Hello, good morning guys. So, meron tayong client na naman. Sira yung ano niya. Ito, si Motoposh Pinoy. Starter. Hello, good morning guys. So, meron tayong client na naman. Sira yung ano niya. Ito, si Motoposh Pinoy. Tingnan yung andar. Papatinoon natin ito mamaya. Ang hirap panda rin, no? Dapat 1 lang yan eh. Kung hindi mo i-revolution, hindi siya andar ng maayos. Yan na, oh. Yan, tingnan ko kapag nire-rep ko. Wala sa timing yung motor. Panda rin natin na. Ayun na, ayaw na. Namamatay siya doon. Whee! Pati yung starter niya hindi okay. So try natin i-input dito. Mapapansin nyo guys, ayan o, puputol-putol yung andar nya. So yung pagkaka-diagnose ko dito, wala sa tamang timing, wala sa maayos na tune up. Ayun. Wala akong maayos sa tune up, tapos ginawa siyang battery operated. Ayun guys, so itong sleeping oil, naging issue niya is nag-i-slide itong startup dito kasi kulang ng isang washer. Kaya kung check natin, kapag napanda rin natin, yan o, ganyan siya nag-i-slide. Tama na yung timing ng kanyang mga barbula. Na-tune up na rin natin. Tapos na yung tuning nitong carb, tama na rin siya yung sa air and fuel mixture. Tapos palitan natin ng bagong starter relay. Kasi ito yung issue ng kamakay namin starter relay. Yung starter. Hindi na siya pupugak-pugak. Maganda na yung idle. What's up guys? So ito nga si Jirro, lagi na babalik. Before natin sabihin kung anong naging issue nito na overall, itong si Motoposh Pinoy 155, special shoutout muna kay Kuya Joel Punanan Dela Rosario, or so called mas kilala nilang J-Wolf dito sa Magalang. Shoutout sa'yo Paps. Wish ko marami kang benta. Okay, so itong si Motoposh Pinoy 155, nagka-issue siya about sa wiring. Yun lang talagang diagnosis niya at saka sa carburetor. Ayun nga, at dito nagtatapos ang ating vlog. Hope you like, share, and subscribe to this channel, and abangan ninyo ang aking susunod vlog. Okay, so see ya guys, thank you very much. So dahil may di-deliver tayo, may nag-request na i-review ang isang maxi scoot na 200cc. So yan, at may tantananan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!